Naging makulay at masaya ang paghawak ng Pilipinas sa chairmanship ng ASEAN ngayong 2017. Lalo pat kasabay nito ang pagdiriwang ng ika-50 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng ASEAN. Pero sa pagtatapos ng taon, natapos na rin ang ating termino sa paghawak ng nasabing chairmanship. Ano-ano kaya ang mga naging epekto ng ating pamumuno sa ASEAN sa buhay nating mga Pilipino at sa lahat ng iba pang mamamayang kabilang sa One ASEAN? Isang mundo, anuman ang lahi o kulay mo, isang sigaw, makakamtan ang kinabukasan mo. Isang sigaw, matutupad pagsama-sama. Tagumpay ay makakamit basta tayo'y sama-sama na. Nitong November 14, 2017, formal na ngang itinurn over ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte kay Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong ang chairmanship ng ASEAN. Pero mahalagang malaman natin kung ano-ano nga ba ang mga naging bunga ng paghawak natin ng chairmanship at pagiging host ng ASEAN Summit ngayong taon. Maituturing na tagumpay ng Pilipinas bilang host ng ASEAN 2017 ang paglagda ng mga member states sa Asean Consensus on the Protection and Promotion of the Rights of Migrant Workers na unang isinulong bilang isang declaration sa ilalim rin ng chairmanship ng ating bansa noong 2007. Noong nakaraang 31st ASEAN Summit, formal na nilagdaan ang consensus na nagsusulong ng karapatan at kapakanan ng mga migrant workers sa ASEAN. Balikan natin ang naging diskusyon tungkol dito. Ano po ba ang nakasaad sa ASEAN Declaration in terms of promoting and the protection of the rights of our migrant workers? Well, ang basic po sa, the Cebu Declaration po was signed in 2010. Okay. So it's 7 years ago. And dito po nakasaad yung pong commitment ng bawat ASEAN state na palakasin po yung pagtataguyod sa mga karapatan pang-tao as a worker ng ating po mga magagawang nagtatrabaho sa iba't ibang ASEAN member state. Nandun din yung focus po doon sa pagbibigay ng assistance kung sila talaga ay nagkakaproblema na. Okay. In terms of access to justice, access to complaint mechanisms, even access to consular services ng mga embassy ng mga bansa kung saan sila galing, no? But more importantly, there's an article in the Cebu Declaration. I think, if I'm not mistaken, sir, siguro po Article 22 yon. It says dapat po magkaroon ng ASEAN instrument in quotation marks. Alright. That would promote the rights of migrant workers and their families. So, yun po ang pinaka-importanteng provision po, aside from the fact that it's really the intention of ASEAN member states when they sign the Cebu Declaration na i-protect yung karapatan ng mga migrant workers. Right. Director Abbott, if I'm not mistaken, no, the ASEAN Consensus is just about to be signed in the upcoming summit, no, on the 13th to the 14th. We're very excited about this because this would actually give access to our migrant workers for their voices to be even more heard. Can you tell us a little bit more about this ASEAN Consensus? Yeah, it's a consensus kasi hindi naman po pwedeng mapirmahan yan kung hindi lahat ng ating mga ASEAN leaders ay will accept the instrument. It's ASEAN Consensus kasi it lays down, one, the fundamental and specific rights of migrant workers in ASEAN, pati po yung mga karapatan ng kanilang pamilya. Okay. It also spells out ano bang obligasyon ng nagpapadalang bansa, anong obligasyon ng mga tumatanggap na bansa, and then ano yung commitment ng ASEAN member states para mapalaganap yung pong pagprotekta sa mga
Migrant rights ng mga migrant workers at saka may promote yung welfare nila in ASEAN. Right. Director, here in ASEAN, if I'm not mistaken, it is, of course, the Philippines and it is Indonesia that is, I would say, that has the biggest number as far as sending labor force. No? And as far as receiving is concerned, it is Malaysia and Singapore, correct? That's right, yes. You know, it is, for me, minsan nakakaawa talaga yung mga narinig natin na pang-aabuso. No? But despite that, it's also admirable na kahit pa ulit-ulit nating narinig yung mga pang-aabuso, we still hear cases na they're still determined to leave the country para magtrabaho. So, you know, meron talaga silang commitment to uplift their families perhaps. Yes. Or... At saka naman, Charms, kasi kahit gano'n ang nangyayari, yung pong kasi ASEAN stands for community, it stands for unity, it stands for respect for each other in ASEAN. So, lalo ngayon po na mapipirma ng Asean Consensus. So, yung pong awareness ng ating mong ASEAN member states para sa kanilang migrant workers is now heightened. In the sense na mas madali na siguro po na makatulong yung, for example, yung pong Indonesia pupunta ng Malaysia because of the ASEAN Consensus and because of the commitment of all ASEAN member states dito, mas mabilis po makatulong yung Indonesian authorities in cooperation with our embassy, for example, in whatever country, for example, para makatulong in the shortest possible time at pagbigay ng concrete tulong dun sa ating mga kababayan. Mahalagang kasunduan ang consensus on the protection and promotion of the rights of migrant workers. Pero isa lamang itong hakbang sa pangangalaga ng ating mga migrant workers. Marami pang ibang issue dapat matugunan para matiyak na ang pangingibang bansa ng mga overseas Filipino workers ay maging ligtas at produktibo, hindi lamang sa loob ng ASEAN, kundi sa buong mundo. Magbabalik pa po ang One ASEAN dito sa PTV. Walo sa mga inaalagaan at pinoproteksyon ng environmental sites ng ASEAN ay matatagpuan sa Pilipinas. Narito ang part 2 ng ating pagkilala sa mga ASEAN Heritage Parks sa loob ng ating bansa. Una sa ating listahan ay ang Mount Malindang Range Natural Park, located at the province of Misamis Occidental. Kilala dahil sa highly diverse nitong kapaligiran. Dito matatagpuan ang ilan sa mga pinaka-rare species of fauna gaya ng Rufous Hornbill, Philippine Tarsier at Flying Lemur. Di rin papahuli ang pinagmamalaki ng Batangas at Laguna, ang Mount Makiling National Park. Maliban sa pagiging isang kilalang hiking destination ito, sikat din ang heritage park na ito dahil sa alamat ng diwatang si Maria Makiling na pinaniniwala ang nagsisilbing tagapagbantay sa nasabing bundok. Help! Pangatlo sa ating listahan ay ang pride ng Davao Oriental, ang Mount Hamiguitan Range Wildlife Sanctuary. Sikat na sikat ang heritage park na ito dahil sa mayabong nitong kagubatan na binubuo ng napakaraming mga century-old trees. Kaya naman mabenta ito sa mga campings, mountain trekkings at hikings. Panghuli sa ating listahan ay ang pambato ng Northern Mindanao, ang Timpuk and Hibuk-Hibuk Natural Monument. Maliban sa mga endangered species na matatagpuan rito, ipinagmamalaki din ng protected area na ito ang mga hydrological features gaya ng Katibawasan, Binangawan at Huwason Falls. Kasama rin dito ang mga hot springs ng Ardent at Santo Niño. Nakatutok pa rin kayo sa One ASEAN. Nilalayo ng ASEAN Master Plan for Connectivity 2025 ang pagpapalakas ng physical connectivity, institutional connectivity at people-to-people connectivity sa pagitan ng mga member states. Maraming mga proyektong ipinapatupad para makamit ang hinahangad na connectivity sa buong rehiyon. Pero ang isa sa mga mahalagang napatupad ngayong taon ay ang Davao Gensan Bitong Roro Project.
Tungayan nating muli ang ating naging talakayan tungkol sa ASEAN Master Plan for Connectivity 2025. First and foremost, we have a very interesting discussion about connectivity. But ano ba talaga ang definition ng connectivity? What is it in essence? Charms, ihalin tulad natin ito sa isang jigsaw puzzle. Okay? And ang pangalan ng jigsaw puzzle natin ay ASEAN Integration. Okay. Okay? So, 10 yung pinagbubuklod-buklod nating bansa. So, para lang mabuo natin yung jigsaw puzzle na yon, nagtatag tayo ng isang tool, no? Isang kagamitan, no? Isa rito yung Master Plan on ASEAN Connectivity 2025. Okay. No? So, para lang mabuo natin yung ASEAN integration at mapabilis ito, inilunsad natin ito noong isang taon sa Vientiane na Lao PDR. At ito yung magbubuklod-buklod kasi marami dito mga ma-identify tayo mga proyekto, no? Under the 5 strategic areas ng MPAC 2025. Okay, Director June, why is this so important in ASEAN? And what would be the immediate benefits sa Pilipinas at sa buong ASEAN region? Kasi yung ASEAN, alam mo na, yung 10 bansa, iba-iba yung kultura natin. Iba-iba yung mga paniniwala natin. Para lang tayo maging talagang napakalakas na rehiyon, kailangan nating mapag-isa. Kaya tatawag natin One ASEAN. No? So, ma-identify natin ang ating pagka-ASEAN, no, sa ating rehiyon at hindi na yung national identity. Hindi naman natin isang tabi ang national identity natin. Pero yung mas malakas tayo kung 10 tayo na iisa yung galaw natin. Iisa yung adhikain natin. No? Right, which is of course very important if we are to move forward together. Correct. That's right. Yes. So, Director, yung master plan na ito, kumbaga, it's to bridge the gap, no? The development gap sa pagitan ng mga member states. But how big really is the developmental gap between us, and why is it so crucial? Well, you mentioned already a few reasons, no? But in essence, bakit ba talagang importante na mabawasan tong developmental gap natin? Yung 10 bansa na yan, hindi pantay-pantay ang so-called development stage. Okay. So meron mga tinatawag tayong frontier economies na naiwan sa baba. Kailangan natin pahabulin sila sa atin. No? So kailangan natin hatakin yung development nila. At para maging epektibo tayo lalo sa buong mundo, sa trade, no, sa investments, para maging attractive tayo sa labas ng ating rehiyon, kailangan iisa lang ang natin ang development, level of development, para lahat ng mga polisiya natin, yung mga batas natin, ma-harmonize natin lahat. How big is our development gap right now among the different countries? You mentioned there are frontier economies. Which economies would these be? And which are the ones that, kumbaga, are already medyo mas umuusbong na talaga? Well, nandyan yung tatawag nating CLMV, Cambodia, Laos, Myanmar, and Vietnam. Pero I would not categorize ang Vietnam, no, ilalabas ko na yan dyan. Okay. Kasi malakas na yung progreso ng bansang ito eh. So, yung 10 na yan, yung 6 tayo yon, kasama tayo doon. No? Minus yung CLM, yung Cambodia, Laos, and Myanmar. Kailangan natin pahabulin talaga itong mga bansang ito in terms of economic development. Okay. All right. You mentioned earlier that there are strategic areas that is being focused on sa MPAC nga. And one of them is yung sustainable infrastructure. Now, according to statistics, kailangan daw natin ng $110 billion we're talking about infrastructure development yearly. How can this master plan help in addressing this, Director? Yung infrastructure, yung strategic area na sustainable infrastructure, yung 110 billion a year na kailangan natin, no, para mapabilis natin yung pag-connect-connect. Kasi kailangan natin yung infrastruktura sa Pilipinas nga lang eh, no? Yung traffic volume natin napakabigat, no? So isa 'yun sa mga kailangan natin na asikasuhin sa bansa natin. So kanya-kanyang development plan 'yan bawat bansa. Okay. No? And ang with a specific budget. Yes, ang objective natin mag-connect tayong lahat. Okay. No? So nandiyan na yung ginawa natin sa Bimpiaga. Yung sa ating bansa, yung pag-connect natin ng Davao at saka General Santos with Bitong, Indonesia. No? Yes, yung Roro. Yung yes, Roro. Yes. So isa yan sa mga proyekto natin.
Pero isa lang yan, isang bahagi lang yan. Kasi marami pang tinatawag nating sub-regional arrangements. Ang layunin natin, mapagbuklod-buklod lahat to. I-connect natin sa buong region. Kasi ito yung mga sub-regional arrangements, no? Ito yung mga rehiyon na kailangan natin talagang itulak pataas. Yes. Kasi mababa yung development level nila. So pag napagbuklod-buklod mo yan, lalakas ang ekonomiya dyan, magkakaroon ng peace and stability sa mga areas na yan. Oo. Because they would also be more frequented, especially yung mga areas sa hinterlands talaga, That's right, or the no? rural areas. Oo. Saka traditionally, sila na yung malakas ang links eh. No? Katulad ng Davao and General Santos, ang lakas ng link niya with Bitong. Okay. Yeah. So maraming Pilipino ron, maraming Indonesians din dito sa sa party natin. Yes. So yun yung natin. So we just made it natin. more seamless, no, to That's connect right. to each other. All That's right. right. And this inaugurated April 30th. This year, Right? Okay, right. great. Which is a great start, no? We're off to a great start. Okay, apart from sustainable infrastructure, we have digital innovation. Isa rin yun sa mga aspects na tinututukan ng MPAC. What is the important or significant projects na nasa MPAC which would build yung digital innovation strategies natin? Nandiyan yung communication plan natin, no? As a country, pero kailangan natin na i-align ito sa buong rehiyon. Ganun din naman yung mga iba't ibang bansa sa ASEAN. Kailangan magkaroon tayo ng realignment among ourselves. All right. Yeah. Ang mga ganitong inisyatibo ng ASEAN ay mahalaga sa patuloy na pag-unlad ng ating rehiyon. Sa pamamagitan ng kooperasyon at pagtutulungan ng mga member states, higit na maisusulong ang pagkakabuklod-buklod ng buong ASEAN. Magbabalik pa po ang One ASEAN. Kinikilala natin ang kahalagahan ng mga ASEAN Founding Fathers dito sa ASEAN Milestones. Noong nakaraang episode, tinampok natin ang 3 sa 5 Founding Fathers. Ngayon naman, makikilala natin ang natitira pang 2. Sina Tanat Homan ng Thailand at si Narciso R. Ramos mula sa Pilipinas. Si Tanat Homan ang dating Foreign Minister ng Thailand. Dahil sa kaguluhang nangyari noon sa pagitan ng Vietnam at Amerika, naniwala siyang higit kailanman kailangan magbukod-bukod ng mga bansa sa Southeast Asia para makamit ang kapayapaan at kaunlaran para sa mga susunod na henerasyon. Si Narciso R. Ramos naman ang naging founding father mula sa Pilipinas. Siya ang Secretary of Foreign Affairs noon. Pero isa rin siyang journalist, lawyer, 5-term legislator at ambassador. Siya ang ama ni na dating Pangulong Fidel V. Ramos at dating Senator Leticia Ramos Shahani. Ayon sa kanya, hindi naging madali ang pagbuo ng ASEAN. Pero sa kabila nito, masaya siya sa matagumpay na pagkakatatag nito. Naniniwala siya na mahalaga ang pagbuo ng ASEAN dahil kailangan ng kooperasyon ng mga bansa sa Southeast Asia para matugunan ang mga hamon na kinakaharap ng rehiyon. Mahalagang kilalanin ng mga founding fathers ng ASEAN at alalahanin ang kanilang kontribusyon sa komunidad na kinabibilangan natin ngayon. Para sa ASEAN Milestones, ako po si Miko Itona. Magandang gabi, nagbabalik po ang One ASEAN. And this time, para manatili tayong updated sa ating mga neighboring countries, ihahatid naman ni Miko sa atin ang mga trending videos dito sa ASEAN. Hey Miko! Hi Charms! Very relaxed ngayon ang setup natin. Oo nga, I like it. No? Pero eto na, ang mga trending videos natin for today. Unahin natin dito sa Pilipinas. Siya si Hilary Dayan Andales mula sa Philippine Science High School, Eastern Visayas sa Palo, Leyte. At dahil sa kanyang angking talino at talento sa science, ay naipanalo niya ang Breakthrough Junior Challenge prize na nakakahalaga ng, nako, guess what? Over $20 million. Grabe. Kahit nasa loto siguro, hindi mo papanalunan yan. Mula sa 11,000 contestants, mula sa 178 countries from all over the globe ang nakalaban ni Hillary. Pero ang ginawa niyang video tungkol sa relativity and equivalence of reference frames, layman's terms, ang nagwagi.
The Breakthrough Junior Challenge is a global science video competition designed to inspire creative thinking about the fundamental concepts in life, science, physics, and mathematics. Congratulations sa'yo, Hillary. Hindi lang Pilipinas ang proud sa'yo, pati na rin syempre ang buong ASEAN. Para naman sa mga fashionista, uy, eto, dyan, nako, sure ako magugustuhan nyo dahil merong trending video na galing naman sa Vietnam. Ang scarf na ito, ayan ay very flexible pagdating sa design. Kita nyo naman, hindi lang basta-basta scarf dahil napakaraming magagawa dito. At pansinin din natin syempre ang performance ng sales lady na ito, di ba? Energetic na energetic, ang bilis ng galaw. Galing para nag-magic lang, Mukhang magandang pangregalo yan o pasalubong para sa mga bibisita dyan sa Vietnam. Charms, gusto mo yan? Alam mo, that's the perfect reaction ko dyan. Yan lang yata po gusto kong dalhin when I travel. That's it. Galing, no? Oo, magsasave pa ako ng space sa maleta ko. Para puro shopping na lang ang gagawin mo, di ba? I'll bring an empty suitcase. Tsaka yung isang video, nako, I am not surprised. Congratulations kay Hillary. Again, another aspect kung saan nangingibabaw talagang Pinoy. Pwede bang makilala ko si Hillary para naman makautang? Billionaire na siya. Pang Christmas. Anyway, and ayan po ang ating mga trending videos ngayong araw na ito. Charms. Thank you so much, Miko. And thank you rin sa Janelyn's Enterprises para sa ating magandang furnitures. Natapos man ang ASEAN chairmanship ng Pilipinas, hindi naman nawawala ang ating responsibilidad sa ASEAN. Nananatili tayong isang mahalagang member state na may mga tungkuling dapat gampanan sa patuloy na ikilalago at ikauunlad ng ASEAN. Kaya naman, hindi lamang mga opisyal ng pamahalaan ang dapat maging interesado sa kalagayan ng ASEAN dahil lahat ng mamamayan sa Southeast Asian region ay apektado kasama nito. Lahat tayo ay iisang komunidad lamang dahil lahat tayo kabilang sa One ASEAN. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ako po si Charms Espina, kasama si Miko Aytona para sa One ASEAN.